Naghahanap ka ng kakaibang date spot ngayong Valentine's Day o kaya naman pasyalan ng buong pamilya? Abay, may sagot dyan ang The Lakeshore Philippines. Isang gabi sa ilalim ng mga bituin na papalibutan ng kumikislap na LED roses. Sa pagpasok pa lang, sasalubong ang mga ilaw na rosas na nagbibigay ng dreamy at romantic na vibe. Perfect para sa mga gustong mag-propose, mag-shoot ng Instagrammable photos, o simpleng mag-enjoy ng quality time kasama ang jowa, barkada, o pamilya. Isang bagong atraksyon ang dinadayo ngayon sa Lakeshore ngayong buwan ng mga puso. Tampok dito ang 20,000 na artificial roses na talaga namang nagbibigay kulay at romantic ambience para sa mga bisita. Colorful ang concept sa park na talaga namang swak ngayong paparating na summer. May food park din sa venue kaya pwedeng mag-food trip habang naglalakad o naghahanap ng perfect spot para mag-relax. We are ready to give you yung doors namin open na for the summer and Valentine's. So lahat ng setup namin is for colorful siya kasi nga we want to feel yung summer something cool, something different, mga pastel, chill lang. So lahat ng setup, like we have the 20,000 roses here. So lahat kayo pagka nandito, mararamdaman nyo na kalma lang. Siyempre, we want family to enjoy and pumunta sila dito with their kids. Lahat ng family members, friends, hindi lang naman po ang Valentine's Day pang lovers. So everybody's welcome. Kabilang sa mga madalas bumisita rito, sina Royette at Paula. Ayon sa kanila, paborito nilang tambayan ng park dahil sa relaxing vibe nito. Bit-bit ang sariling camping chairs at maliit na mesa. Abay, na-enjoy nila ang kanilang moment. Simple yet meaningful date. Yes po ma'am, may sentimental value po. Unang-una po kasi yung namin, yung first date namin way back 2021 po. Dito po kami nagkita. Ayun po yung pinaka namin. Kaya lagi namin binabalik-balikan yung Lakeshore. Dito yung pinaka memories namin. Siguro po yung pinaka yung lake, yung pinaka namin kasi dito kami unang nagkita, dito kami unang nag-date. So kumbaga parang every year pinupuntahan na po namin siya. Opo. Sa halagang 50 pesos, sulit na ang experience ng isang romantic at visually stunning na gabi. Ngayong araw ng mga puso, baka ito na ang sign para dalhin ang iyong special someone sa isang gabi na puno ng ilaw, kilig, at memories. Ini-invite po namin kayo ulit na pumunta dito sa Lakeshore. This time, hindi na po tayo Christmas. Our theme is Valentine's and Summer. So we are open Monday to Sunday, 4 o'clock in the afternoon hanggang 10 po ng gabi. This is Patricia Mamangon on the spot.